Pinarita ka? Sinaw? Naka-oris dyan Napay? Dakil ka tao? Ako ka sir, uri gipulong ka tititong ko na nanganyak. Titinimog na tayo ko na. Pagtitinin mo gina tayo? Ang ganda siya. Sino tata? Iba na jay? Yun eh. Gusto mo na pa? Kamu tito. Ayun na tayo. Si tito. Ay, gura ka. Tadatanin yung titong nga Jojo na eh. Tito. Insan? Aray! Pero ginarit na ka lang. Narito ako, pinaglalas na magkita. Gusto ba? Ayun na tayo, ayun na tayo. Ay. Ayun na tayo. So tayo? Isu ata. So tayo? Ay, May problema. Nakababasig na tao. Kabutang mo. Datay, nakabasbasay. Yang, ikati nanggal ka dito kanakan may. Ay, mo nakabasik ka. So lamang gilgil ka kanyang datay ay. Apay nakabasik ka, nagkakukutong ka. Gilgil ka ang dati ka nakagad. Hinabo, sangsangadanan ka muna eh. Stitigit ko kapag i-day yung medyo ang kung natin nakurangan to exercise. Diba? Diba? Bodek! Jojo! Bodek! Jojo! Uy. Oy! Nyata? 1,000. 1,000? Ay na! Isublim dyan di maging ko! Pinag-ibot taon. Ay na, dim amo tirigrigat jay tao nga nagsapsapaw di tanga 1,000 pesos. Isublim! Ay na, madiday tanga ugali, madiday tanga galad. Isublim! Nama ka mo. Sir, kising kwentang! Sir! Ayan! Ayan!